Ayan guys, nag-ready na ako ng aking breakfast, ng green tea ko. Ayan, lagi akong umiinom ng green tea after kong kumain. Yan. Tapos yan, nag-fried egg lang ako, tsaka ng hotdog. And then, this one, kahit noon pa naman, kumakain na talaga ako nito ng yogurt. Yan, kumakain talaga ako nito. Maganda rin to for pang diet, itong yogurt. Kaya yan, lagi akong kumakain yan. So, simulan na natin. Ayan. Let's eat! Hello guys! Ayan. Hello sa inyong lahat. Mega love shout out naman sa inyong lahat. Ayan. Since focus talaga ako sa aking diet, but not exercise. Because yung everyday exercise ko is yung pagtatrabaho ko. Hindi ko na naman yun sinisikreto sa inyo, di ba? Na yung everyday routine ko is araw-araw ako nagtatrabaho sa iba't ibang bahay. Naglilinis ako ng iba't ibang bahay. Kaya yun yung everyday routine ko. So since nagda-diet po ako, focus ako sa aking mga kinakain. Kung this morning, nagkain lang ako, ang kinain ko lang is hotdog at saka pritong itlog, yogurt, and green tea. Kasi lagi ako nag-green tea. Ngayon naman, ang magla-lunch na ako ngayon, magluluto ako ng lunch ko. Para mamayang gabi, pag tungtong na siya ng 7, is hindi na ako kakain. Ang kain ko na ulit is tomorrow morning. So, ngayon, pang healthy foods naman tayo ngayon. Ituturo ko sa inyo kung ano yung lagi kong kinakain pag nagda-diet ako. Is itong cauliflower rice. Ayan, gagawa yan guys. Ayan, dapat may cauliflower tayo. Ayan. Ngayon, dapat i-ano muna natin to. Aalisin natin yung balat niya. And kailangan din ng cauliflower ang mixed vegetable. Ayan, ito guys. Ayan. Ayan. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano ko yan niluluto guys. Ang cauliflower is ating babalatan lang natin to. Kasi kailangan natin dito yung putik. Ayan. Ayan. Ginagrind ko lang talaga yan guys. Kung meron kayong mga blender, pwede siyang i-blender. Pero since wala naman tayong blender, kaya lang po natin yan siya guys. Para po, magka-tira-tira siya ng maliliit. Yan. So, hirap. Yan, gaganyan nyo lang po siya guys. Ayan. Hindi na natin sasama yung ano niya, tangkay niya kasi medyo matigas na yan siya eh. Ayan. Yan lang yung kukunin natin sa cauliflower. Ganyan lang siya guys. Kasi wala tayong blender kaya ginagawa natin is parang inaan natin ng maliliit. Ganito yung magiging kalabasan niya guys. Ayan, ganyan po. Ayan. Pag natapos natin ito lahat, umpisahan na natin lutuin. Ayan. Sandali natin. Mas focus po kasi ako dun sa kinakain ko guys kasi para sa akin, mas importante yung kinakain kapag nagda-diet tayo. Kasi exercise ka nga, exercise, diba? Pero kung kumain ka naman ng rice and then ng todo kain ka rin, wala nang mangyayari. Where dapat kailangan natin i-balance para naman kahit paano, nababawasan yung ating timba. And then ako talaga, before, nag-diet na ako. Ang gamit kong diet is ang ketogenic diet. Ang keto diet is, kung talagang desidido ka at gusto mo talagang pumayat, hindi mo kailangan kumain ng carbohydrates or wala kang isusubo sa bibig mo na carbohydrates. Kahit noodles, bread, rice, lalo ng rice. Kung gusto mo talaga mabawasan yung bilbil mo, yun lang po yung yung pinaka-secret doon guys. Bawasan yung kumain ng carbohydrates. Yun. Yung dati, nung nag-diet ako is 3 months ako noon 3 months, 2 or 3 months ganun. Hindi talaga ako kumain guys ng diet kasi sobrang laki ko nun talaga. Sobrang taba ko noon. So nahihirapan na rin ako maglakad, nahihirapan na rin ako huminga, lalo na kapag natutulog. Tapos, at that time, nag-decide na nga ako na mag-diet na talaga. And then, nagising na lang ako isang araw, gusto ko na talagang magpalit ng katawan. Ng ano ko. Hindi para sumexy guys ha. Gusto ko din yun para sa kalusugan ko. Kasi hindi naman tayo bumabata, di ba? So, yun nga. Na, basta one day, ginawa ko talaga is, hindi ako kumain ng kanin. More on ulam, kasi isda, vegetable, at saka mga salad. Tapos, green tea, black coffee, at saka water lang. And then, nung nakakaya ko na yun, dating
16 hours hindi ako kumakain. Tapos sa loob ng 8 hours, yun lang yung time na pwede akong kumain sa loob ng 8 hours. And then pagkatapos na yung 8 hours, bibilang ka ulit ng 16 hours na hindi ka kakain. Tapos nung nakaya ko yun, ang ginawa ko is 20 hours, guys. 20 hours na hindi ako kumakain. Tapos 4 hours lang, sa loob lang ng 4 hours ako pwedeng kumain, di ba? Sobrang hirap, pero kinaya ko yun. But dahil nga sa sitwasyon ko, OFW po ako dito at saka yung aking trabaho is mabigat or pangmalakasan, talaga kailangan mo ng lakas sa status ng aking trabaho dito is nagkasakit ako, guys. Kasi pag kinakaya ko magtrabaho kahit yung trabaho is sobrang nakakapagod or sobrang hirap, pinakaya ko. Pero yung katawan ko mismo yung bumigay. So that's why nagkaroon ako ng Bell's palsy. Kasi at that time, stress, syempre lahat naman tayo may problema. And then sa trabaho, puyat ako palagi. Kasi at that time noon, just some have a problem my family, so that's why stress talaga ako noon, and then pagod sa trabaho, puyat, at saka yung ugali ko pa noon before, labas tangin kasi ako sa kalusugan ko noon before, galing ako sa trabaho, maliligo ako, or madaling araw na ako uwi, tapos gigising ako ng 6 a.m. or 7 a.m., maliligo ako, so puyat talaga ako, and then before, sobrang ayoko na nakakaramdam ako ng init, kasi umiinit yung ulo ko, alam mo ba yun, laging gusto ko yung AC nakapokus sa akin, so masama pala yun, lalo na kapag bagong ligo tayo, at saka din, at that time, nung mga panahon na yun talaga, nung nagda-diet ako is, laging sumasakit yung ulo ko, grabe, tinitiis ko yun pala, ano na siya, hindi na siya magandang pangitain sa katawan natin, dapat pala, i-balance nga natin kung paano tayo mag-diet. So, now, challenge accepted by Andrea Oreta, Balik Alindog. Hindi ko naman sinasabi na gusto kong perfect again, katulad ng ginawa ko before, syempre. Lagi na ako pinapaalahan na unti-untiin mo, huwag mong biglayin. Kasi before ako, sobrang binigla ko. Parang, nag-adjust lang ako ng 1 week, 2 weeks, and then yun na. Hindi ako kumain ng 16 hours, tapos sa loob lang ng 8 hours ako kumakain. Tapos, nung kaya ko na yun, after ng 2 weeks, 3 weeks, in-adjust ko ulit. 20 hours, hindi ako kakain, tapos sa loob lang ng 4 hours ako kakain. Tapos, yung trabaho ko, is so mabigat. Mabigat yung pagod, nakakapagod talaga. Sobrang malakasan yung trabaho ko. So, yung katawan ko na mismo yung bumigay kahit gusto pa nung isip ko na, kaya ko to, kaya ko yun. Kasi once dati, nagugutom ako, inom lang ako ng tubig, okay lang. Inom ako ng black coffees, okay lang. Ganon. Kaya ngayon, gusto kong baguhin yung lifestyle ko. So, hindi ako nakapokus before sa exercise, guys, kasi everyday exercise ko na po yung nagtatrabaho ako araw-araw sa iba't ibang bahay dito sa Qatar para linisin ang mga bahay ng mga madam dito. So, yun na yung pinaka-exercise ko. And then, sorry, hindi ko ma-videohan. Minsan di ba nag-video ako kapag naglilinis ako sa labas ng bahay. Pero pag sa loob is not allowed talaga. Yun ang pinaka-babawal sa amin na mag-video or mag-picture kami sa loob ng bahay ng mga madam. Yun yung number 1 na policy namin. So, hindi ko gumagawa na habang naglilinis ako, binibidyo ko yung sarili ko. So, ngayon, unti-unti natin, step by step, kung paano ba mag-diet si Kunyang Grace. Ayan, see you later guys kapag na-prepare ko na to. At samahan niyo ako kung paano natin lutuin ng cauliflower rice. Ayan, thank you so much guys. Ito, ang mixed vegetable. Ayan, mix natin siya. Dapat kailangan natin muna siyang boil ng 3 to 5 minutes. Ayan, 3 to 5 minutes po ako boil na. Ayan guys. Hi guys, ayan ang ating simpleng ingredients sa ating cauliflower rice. Ayan. Bali, ang tawag talaga dito is cauliflower fried rice. Ayan, meron po tayong garlic, 2 itlog na puti. Ayan po yung mixed vegetable at saka po yung ating cauliflower na ginayat po natin ng maliliit. Ngayon, tara guys, start na po tayo. Ayan. Ayan. Lagyan po natin ng mantika. Ayan. Ihulog na po natin ang ating bawang. Ayan. Pag medyo konsin na yung bawang. Ayan guys. Ilalagay na natin itong ating cauliflower na ginayat natin ng maliliit. Ayan, ilalagay na po natin ito. Nakaluin na natin ito guys. Konting toyo. Ayan, ganitong toyo. Konti-konti lang. Ayan. Tapos talagyan natin ng konting tubig. Para medyo lumabot yung cauliflower. Ayan. Hintayin lang natin siyang umiga. Ayan guys, kapag medyo naiiga na siya, pwede na natin ilagay itong mixed vegetable. Ayan, ilalagay na natin ng mixed vegetable. Ayan. Kung iba kasi nilalagyan nila ng ham, ng mga bacon, or ng hotdog. Pero since ayoko na ng mga frozen, kasi ganyan yung umaga kumain ako ng hotdog, so hindi ko na siya nilagyan ng hotdog. Kaya gusto ko purong, siya ngayon, vegetable. Paigahin lang ulit natin ng konti ito. Para yung tipo na mamantika na siya. Ayan. Lang siya ng konting salt. Paigahin na siya. Kaya ilalagay na natin 2 itlog, okay? Hindi na lang po naglagay. Ayan. And then this one. Ayan. Ready na? Kita niyo ba? Ayan. Lunch ko is itong cauliflower. Ayan, nakikita niyo ba? Ayan, ang cauliflower fried rice natin. At hindi mawawala ang green tea. Ayan. Ang green tea. At saka ang yogurt. Ayan, yogurt guys. At saka ang fruits. Yan, ubas. That's it guys. Ayan, tara kain tayo. Tingnan natin kung masarap na. Huwag yung gusto mong lasa. Hindi siya maalat. Hindi siya matabang. Tama lang. Masarap siya guys.
Sabi ko lang siya, nakakagana siya kainin. Para na din siyang rice talaga. Tapos pwede sa inyo kung gusto nyong lagyan ng piniritong baboy, piniritong manok, piniritong hotdog, piniritong itlog, or kahit ano gusto nyo partner, pero ako gusto ko, ganito lang siya. Kasi masarap naman siya. Yan pa, ang sarap. Sarap na. Focus ko. Kainin lang natin ang lokat siya, itong ano na to. Lokat siya, fruits and cereal siya. Itong yogurt na to. Masarap to. Kainin na rin natin. Ay! Masik ka. Ayan. Kainin na natin siya. Kasi sayang naman. Ang dami. Ayan. Sarap siya guys. Kahit ito lang kakainin nyo, mabubusog kayo. Kahit yung ano lang, yung tawag dito, yung cauliflower fried rice. Sarap siya guys. Sarap talagang yogurt. Lagi akong bumibili nito, tsaka lagi akong kain ito. Tapos yun, itong kain ko na to, bukas ulit ako kakain. Sarap. Busog na nga ako eh. Sarap. Ngayon naman kakain tayo ng mga ilang piraso ubas. Kasi busog na ako. Tapos inom pa ako ng green tea. Sarap. Nakatikim na ako ng ubas sa amin dati. Bata pa ako. Tuwing New Year lang. Bumibili yung ako ng ubas. 1/4 lang. O kaya kalahati lang. Kalahating kilo. Nag-aagaw-agawan pa kami. Tapos mag-green tea. Yun ang pinaka-best doon. Masarap ang green tea kapag pagkatapos mo kumain. Nagpa-black coffee din ako. Ito yung gamit kong black coffee. Ganito lang. Yan, ganito lang siya. Tapos, hindi ko siya nilagyan ng asukal. Ganyan lang siya. Tapos may tubig. Ganyan lang. Itong green tea ko, hindi ako nilagyan ng asukal. Ganyan lang siya. Sinumin ko na siya ng pakonti-konti. Nasanay na ako sa lasa din. Masarap naman siya. Ayun nga guys, thank you so much for watching. And I hope na yung ating pagka-diet is gawin na natin ng tama. Para hindi tayo mas lalo magkasakit or hindi mas lalo tayo manghina, hindi mas lumakas. Yun, gawin lang natin ng tamang proseso at saka tamang balanse. Yun ang tama talaga sa ating pagda-diet. Para sa ating kalusugan. At saka guys, thank you for this challenge. Ayan, thank you sa iyo, Aday Oreta. And then, thank you so much sa lahat ng tao na nag-accept ng challenge na to. Ayan, thank you so much sa inyo lahat. And guys, challenge accepted. Kaya Aday Oreta, balik kayo doon. Thank you guys, and God bless you. Bye. Bye-bye.